Ang taga ko, taga Sabantes gani wala sa pinito. Bawal naman ang service mo? Papaday ka ng tubig dito. Ano ko lagi na, okay? Ano malagi ta? Military ko tayo. Nagkakawa ka ako kamot ng lusot. Ay, ang doktor kanina ay dugo ko kaon kanina. Ma'am, bulangan kayo dito. Okay na, busog sa mga. Dari kawan. Pasabot bata mo may kailangan na kuya. Lain na dai. Sige dai, ito ko pala. Dai baso. Baso. Kasi di ba? Ayo to kembali. Selamat ha. Ay, magminaw sa.
Listahan. Sino man? Sino nga? Tagulang ko na. Uy, dati kasi. Ay, di na lang kung alit kasi yun. Agwanta. Kaya na, wala ko sa listahan. Di ko lang akong pangalan. Dari pa, ikaw no, namikas may load. Uy! Bong! Dari balik, hindi ka mapasok balik. Kamu kuha. Ang tawa ko, hindi ko na daw kung ano. Page number 1. Pasa na dito. Dari. Oras, tayo oras. Oras, sa oras. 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 Yaya. Oras. Nasa cellphone mo ang oras eh. Oras, sa oras yun. Talaga, video ko sa oras. Sa oras. Alas 9. Ay, namatay. Kaya. Natinga So, ako. Kainin mo na lang. Oras, isulti. Hindi ko na kailangan time na. Sa oras. Alas 7. Dili, alas 8 to eh. Alas 8 tong bagting. Ay, nalit. Nalit de ay upuan. Nalit o Pa sa oras. oras. Atolo kami na to. Alas 7:31. Sa'yo pa. Tama ka na, oras na. Ganina naman ang alas 7:30. Tanawa na yung cellphone na lang. Wag ka vlog, Cellphone ko. gani, alas